Salamat. Wala talaga, no? Haba na ng pilo. Wala ba ka? Dito. Ano po to? Pangkatsusus po. Dali po ma'am. Okay lang. Hindi, videoan ko ulit yun. Ganda ka naman eh. Dami na namin picture doon sa mga ganyan. Wow. Mga boy. Ayaw nyo. Nabat na ako eh. Picture lang ko lang. Asok tumatahol. Ano na yun? Okay ba yan? Binusuklian ako eh. Sir, tara po. Kaya bali ka sa 1,000? Puro 1,000 pera ko. Ito ate. Salamat. Ano daw, be? Ano daw? Dalawa isa. Tatlo bale. Sa kanisa. Ganda ng mga kuha mo. Number. Actor.